Welcome po sa aking vlog. And today's episode ay pag-uusapan naman po natin kung bakit po pwedeng makamatay ang ganitong klase ng shower heater. bali ito guys yung aming shower heater na in-install ko about 7 years ago. Oh my God! Wow! ang uh, gumagana pa rin siya guys. Ayan. So pag-uusapan po natin kung bakit po ang ganitong klase ng appliances sa loob ng bahay ay pwedeng makamatay. So kung napapansin po ninyo guys may tatlong wire po doon sa kanyang connection. So, bali yung wire po na ginamit ko dyan, yung white saka black is bali kwan po yan, number 8.0 square millimeter. Tapos, yung ground po niya is 3.5 square millimeter. So, ito po yung shower heater guys. And, pag-uusapan po natin kung bakit po ang ganitong klase ng appliances ay pwedeng makamatay or pwedeng makapatay ng user. Balay ganito po guys yung loob ng uh, water or shower heater guys. So yung common or yung ground po niya is dumaan po dito sa magnetic switch na ito. Ito po yung nag uh, on and off sa shower heater pagka uh, may pressure o wala pag dumaan po dito yung tubig yan, aangat po yung uh, kuan yung parang magnet or may something po dyan, mechanism po na aangat po na ganyan para didikit po dito sa or mamamagnet po nitong magnetic switch na ito para sasabihin niya may uh, tubig may pressure yung tubig kaya mag on po yung ating shower heater, pero pag mahina dito po sa baba yung part na yon hindi po siya angat hindi po magwahan yung ating shower heater then ganoon din po dito sa bandang taas meron pong ditong thermostat eto naman po yung overheat protection niya guys kaya pag uh, napapansin niya pag masyadong mainit na mainit, namamatay siya eto naman po yung uh, may uh, utak po sa overheating Then kung napapansin nyo guys, yung ground po natin is nakadikit po doon, doon sa gilid na yun. Then dito po sa body na to. So yan po yung construction sa loob guys ng ating shower heater. And meron din po tayong, ito po yung heater guys, ito. Saka yung isa doon sa loob. So ang pag-uusapan po natin dyan guys kung bakit po siya pwedeng makamatay ang shower heater na ito pagka wala pong ito walang grounding pag hindi po naikabit yan pag hindi po nakabit guys pwede pong makamatay yan kung bakit at kung paano yun po ang aking ituturo po sa inyo guys few moments later bago ang lahat, guys ay gusto ko munang i-share sa inyo bago po natin pag-usapan yung kung bakit po nakakamatay o nakakakuryente po yung shower heater ay gusto ko po lamang i-share itong connection ng uh, bago po pumasok sa metro dito sa aming bahay so ito po kung as you can see po, ito po yung ground na galing po sa poste ng aming service provider so may isang wire po dito na nakakonek yan guys kulay black na yan kinonek ko po siya dyan sa ground papunta or galing po sa main service provider then pumasok po dun sa loob then pumunta po sa baba ipapakita ko po sa inyo yung ground rod uh, kung paano ko po siya inilagay. Ito guys bali ito po yung ground sa service drop then yung isa po yung ito. Ayan po guys nakakonek po dun sa isa yun. Yung may marking po doon. Ayan So, papakita ko po sa inyo sa baba, guys, kung paano po, paano ko po inilagay yung ground rod. So, bali ito po, guys, yung galing po sa taas, yan. Yan po yung ground na nakakonek sa service trap po, guys, yan. Ito po yung kable niya. sensya na po kayo kasi kami ng bahay, yan. Paket, guys, doon sa bubong. Kung saan nandun po yung aming service trap. Yan po, doon ko po kinoneg yung ground guys bali itong ground rod po na ito ay halos sa uh, 1.5 or 2 meters po ang haba nun kaya yan makikita po nyo nung ibinaon ko po siya yan mahaba po yan guys no Ma ano po kasi yung lupa namin dito malambot kaya naipasok ko po halos lahat po siya guys yan so ipapakita ko naman po yung ground na galing po dun sa I aming mean, water heater or shower heater so ayun po guys yung kulay yellow po na yun nakikita po niyo yung galing po sa ground ayan po guys naka connect po yung ground na galing po dun sa shower heater yan tinemporary ko po noon guys dahil walang uh, mold flex pero uh, as you can see naman po safe po siya guys dahil maayos po yung pagkalagay ko po dyan yan yan po guys yung ginawa ko no? so itong kable na ito ito po yung pinakita ko yung galing po doon sa service trap from service provider po yung nasa taas so pag usapan naman po natin kung bakit ko po ginawa yung ganyan So again guys, humihingi po ako ulit ng pasensya at unawa po sa aking visual aid. Uh, presentation dahil yun nga po wala pa akong pwedeng gamitin ngayon at uh, wala pa pong ni uh, binibigyan ng pagkakataon para magkaroon po ako ng mas magandang visual aid so anyway ito pong drawing na ito ay isang sample drawing po sa loob po ng isang tank ng shower heater so kung makikita po ninyo eto po yung tank, no? Dito po pumapasok no, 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 no. yung or dito po pumapasok yung tubig natin. Then papasok dito sa tanke. Okay, then dito naman po yung outlet. So eto yung heater na nagpapainit ng tubig sa sa loob ng tanke. Then ito po yung heater guys. Ito po yung ah uh, ginawa kong uh, presentation or drawing para sa heater. Pasensya na po kayo, medyo madumi po yung aking drawing but anyway, naisipan ko pong i itong uh, vlog na ito or itong bagay na ito sa inyo guys para magbigay ng awareness no sa mga viewers at sa mga mahilig or sa mga nagbabalak na magpa-install ng shower heater at saka may mga at sa mga viewers na meron na rin pong shower heater. Napakaganda po itong bagay na ito guys na inyo pong malaman bago po kayo magpakabit ng shower heater or kung meron man po kayo ay pwede nyo pong i-check sa inyong sa inyong mga bahay. Okay. So ganito po yung uh, drawing or yung dapat na gawin natin guys. Kung bakit po siya nakakamatay. Alam nyo guys, meron po kaming kasamahan sa barko. Actually, itoy ay uh, totoong nangyari no. Although hindi ko po kilala yung person po na yun na involved ay uh, madalas ko pong marinig sa nakwentuhan po nila minsan. Yung kasama po namin na yon actually is electrical engineer no na nagtatrabaho sa barko. Nakasama po namin sa aming company and ang nangyari po guys ay namatay po yung asawa na niya dahil po sa shower heater. Kung bakit ay ito po yung uh, alam ko or pwedeng dahilan kung bakit siya na kuryente Although hindi ko po sinisisi yung uh, kabaro na yon maybe hindi na po niya nag, na hindi po siya nagkaroon ng time na i-inspect yung shower heater na ininstall Maaring hindi po siya ang nag-install dahil kung sigurado naman na kung siya ang nag-install malamang ay inayos po niya yung installation kaya guys sa aming bahay, I make uh, sure uh, sinisigurado ko po na lahat po ng mga appliances po namin doon na prone po sa pagkakaroon ng uh, leak of voltage or grounding na most commonly na kilala nila ay ground, grounding or nagra-ground sila. Ay green ko po or inaayos ko. So ganito guys ang pwedeng nangyari kung bakit po na kuryente yung ginang na nayon at siya po ay namatay. Okay. So sa loob po kasi ng tangke ng shower heater guys, meron po tayong tinatawag na heater. Bali, ganito po ang itsura ng heater. O oh, ilalagay ko na lamang po sa picture yung isang sample ng isang heater. Uh, meron din pong ibang klase yung paikot parang spring lang po siya. No? nakitang kita mo na parang spring kagaya nung parang nabili ko po sa Istanbul dati and dito po sa presentation ko ngayon kagaya po nung pinakita ko sa inyong shower heater na Joven ganito po yung loob guys ganito po yung heater pero ito po yung supply 0 to 230 volts dito po iko connect yung ay kinokonek yung dalawang wire na supply po ng heater. So sa loob po guys may uh, wire po doon. Depende po sa kapal, oh uh, depende po yung kapal sa wattage guys. Then etong bakal na ito no, sa side po na ito. Meron po siyang insulation guys in between dito po sa heater hanggang dito po guys para yung heater na to Actually, yung tawag po nila dyan is nichrome wire, no? Para itong uh, wire na ito, yung heater na yan, yan po yung pinaka-heater yung nasa loob. Hindi po didikit, didikit dito sa outer coverings or in uh, metal, no? Na nakabalot sa kanya. Para pagka nilagyan ng supply, of course, hindi magkakaroon ng short circuit. Kaya insulation po ito guys sa loob. Pero itong naka nakalabas no kung yung makikita mo ay metal po 'yan. Pwede po 'yang uh, stainless o kaya minsan na uh, copper or bronze. So sa loob po niya guys, andiyan po yung pinaka heater then insulated. So ang nangyayari po kasi guys diyan, pagka umiinit itong heater na ito itong uh, nichrome wire or your pinaka-heating element dito, nag-e-expand po yan. No? Nag-e-expand itong heater na ito. And, pagka medyo matagal-tagal na, most especially pag ginagamit siya ng high, no? lagi siyang naka-full. Halimbawa, ang uh, rating ng uh, heater na ito is 3,500 watts. Laging nakasagad, nakasagad sa 3,500 watts. Ang nangyayari guys, nade-deform itong insulation na ito na stainless or copper or bronze. Nade-deform siya dahil sa sobrang init tapos sa uh, sa labas niya minsan ay malamig. So nade-deform siya na yung durability or strength or elasticity ng uh, insulation ay bumababa no? Bumababa or nagiging uh, weak. So ang nangyari habang tumatagal, guys, ito nabubutas itong insulation na to. Whether kung kahit anong klase, guys, nabubutas siya. So ang nangyayari, pinapasukan siya ng tubig. So pagka pinasukan ng tubig, ang nangyayari nagkakaroon ng short circuit. Sumasabog po ito, guys. Sumasabog. Sumasabog itong heater na to. So, ang nangyayari, lumalabas ngayon itong, halimbawa, ito yung live. Lumalabas yung isang wire dito. Lumalabas, okay? Naghihiwalay to, napuputol to. Itong heater na to, naghihiwalay. So, pagka humiwalay guys, parang imagine nyo na lang po na ganyan. Beard na wire na ganyan. No? Naghihiwalay sila. Imagine na lang po natin na ganyan. Okay, naghihiwalay po guys. So kung ang uh, breaker mo ay hindi naka or hindi maganda ang pagka-design. Yung circuit breaker mo ay hindi maganda ang pagka-design guys. Or hindi naka-match dito sa inyong shower heater. Ang tendency po guys ay hindi po mag-show short or mag -tri trip yung inyong circuit breaker. So, sa madaling sabi, itong live wire na ito, guys, ay active siya. Okay? Pag sinabing active, nakadikit siya ngayon dito sa tubig na pumapasok. Yan, guys. Ito, sa loob niya. So, ano po ngayon ang nagiging, uh, ang mangyayari pagka ganun ang nangyari. eto guys, itong tubig na ito, alam naman po natin na ang tubig is a good conductor. So tatakbo ngayon yung voltaje or yung kuryente dito sa tubig na ito. Okay? Diretso dito sa output. Kahit din po sa inlet. Lahat ng takbuhan yan. Okay? Tatakbuhan niya. Magiging conductor. So ang first na target po niya of course yung mas malapit. So, ang nakakabit po dito sa water outlet ay yung uh, shower head. Okay. So, siyempre, pag kahinawakan mo yung shower head, basa ka. Ayun. Pwedeng makuryente ka. Pag nakuryente ka, ang reaction mo nun, siyempre, magugulat ka, mabibitawan mo po yung shower head. Kung hindi mo naman hinahawakan, yung shower head, no? Yung tubig doon, pagka inon mo yung pinaka bulb ng shower heater. Tendency nun, yung shower head, didiretso po yung voltaje doon sa tubig. Susundan po niya yung shower head tapos yung tubig. Then, doon sa taong naliligo. So, ganun po ang mangyayari guys. So, masabog po kasi ito. Itong shower heater na ito or yung heater na ito guys yan so pagka ang tanke ay hindi po nakaganito wala pong ground gaya po nung pinakita ko po sa inyo na tatlong wire yung yellow ang tendency po guys ay hindi po mag trip trip yung ating breaker okay tuloy tuloy lamang po yung boltahe po dito okay hindi po iinit to but ang mangyayari, susundan po niya yung tubig, magiging conductor na po yan. Magiging conductor na po yan. Then, yun nga, pag nahawakan mo na yung shower head, or kung mahawakan mo yung tubig, makukuryente ka guys, at yun ang magiging dahilan para ikaw ay pwedeng mamatay. Lalo na, pagka-continuous na nahawakan mo yung tubig na may supply ng kuryente. So, ang the best po na gawin nyo guys, ipa-inspect po nyo yung shower heater po ninyo. I-check nyo po kung ano yung rating. Ipa-check nyo rin po yung, kung ano yung rating. And make sure na naka-ground po siya guys. Yan. Kasi mangyayari guys pagka naka-ground siya. Pagka nagkaroon ng short circuit guys, yung leak voltage dito, magtra-travel po siya dito. Okay dito sa ground. Kagaya po ng ginawa ko doon sa unang part ng aking video. O kaya naman, pagka maganda or tama yung circuit breaker na ginamit guys doon sa inyong shower heater, mag -tri trip po yung circuit breaker po ninyo guys pagka nakaground po ng maayos yung inyong shower heater. Yun guys, yun po ang dapat po nating malaman at maintindihan kung bakit po napakadelikado po ng shower heater na uh, appliances sa loob po ng ating bahay. So dito po sa video na ito maiintindihan po ninyo kung gaano kaimportante ang grounding na uh, sa mga appliances po natin sa loob ng ating mga bahay. Yun lamang po guys at sana po ay naintindihan po ninyo at kung meron po kayong mga question ay pwede po ninyo akong e message sa aking FB account o sa aking email address. And once again guys, salamat po sa panonood.